Kamusta sa lahat mga kaibigan? Sa Waller. Ngayon ipapakita ko kung paano mag-download at mag-install ng mga shader para sa Minecraft 1.21.6. Para dito, kailangan muna natin ng mga shader. Pipiliin ko ang complementary shaders para dito. Pumunta tayo sa Forge. I-click ang file at i-download para sa ating version na 1.21.6. Makikita natin na ang version na ito ay nasa listahan. I-click ang download, maghintay ng 5 segundo. Susunod, kailangan natin ng Iris Shaders installer. Pumunta sa site, i-click ang Universal Java file. Buksan ito, piliin ang version 1.21.6 para sa aking video. Baka wala ito dito, ibig sabihin naka-install na ito sa inyo. O pwede kayong pumili ng version na mas mababa o mas mataas. Sige, i-click natin, i-click ang install. Dito, Iris only o Minecraft directory. Magkakaroon tayo ng Minecraft point tapos na. Susunod, buksan ang launcher at maghintay. Ito na ang ating build na 1.21.8. Pero piliin ninyo ang 1.21.6 para sa inyong version. Para i-install ang mga shader, pumunta sa installation, i-click kung nasaan ang Iris Sodium. I-click ang folder. Ayun. At dito sa shader packs, dito ilalagay ang shader pack na kaka-download ko lang na nawala. Ito na. Ilagay ito sa folder na ito. Ayun. At pagkatapos sa laro, i-on ninyo ito. Ako si Waller. Paalam sa lahat.